Good morning guys. Dito na po ngayon yung broiler ko. Ayan. 29 days na po siya ngayon. Malapit na to i-harvest. Meron talagang maliliit yung slow grow. So, okay lang. Ayan sila guys. $29 gamit ko Bimig Integra 2000 at saka yung vitamin sila is Electrogen Thunderbird. Maliit lang to yung kulungan ko, 34 pieces lang ito sila. Hindi sila kumakain masyado kasi malamig. Panahon dito, sama panahon, malamig. Malakas yung hangin dito sa amin. Hindi nagkaka-heat stroke dito yung manok. Kasi sobrang lamig. Problema naman, pag malamig, hindi naman masyado kumakain. Natutulog palagi. Yan ang problema. Ayan, dalawang ilaw nilagay ko para maliwanag sila pag gabi. Yan. Please comment down below guys kung paano ko pa ma-improve yung broiler ko guys. Beams TV, shout out idol. Pahingi naman ng advice dyan kung paano ko to mapa-improve yung broiler ko. Tingnan naman yung weather dito sa amin guys. Ang sama. Napakalakas na hangin. Parang bagyo dito kagabi. Yan. Yung mga kambing ko, wala. Takot sa lamig nang doon sa bahay nila. Kumakain pala. Sorry. Kumakain pala doon. Pero yung iba, kumakain. So. Yan, kumakain. Sila. Lapit na maubos yung pagkain nila. Yan. Yan guys. Sama ng panahon dito. Ito yung kulungan nila. Ang kambing. Punta dito sila sa taas. Ito. Yan. May salt sila. Mineral black. Yun. Punta sila sa taas. May second deck pa sila. Simento na yung sahig nila. Ayan. Dito naman sa feeds ng kambing, si Tricia lang kumakain. Ayan, siya lang kumakain. 4 na ito napakainan yung lagay ko kasi masikip na sila. Si Mina guys, yung diniworm natin this week, kumakain na ng feeds.
okay na yung katawan niya. Appetite na siya. Lakas na yung appetite niya. Si Mina. Ayan guys. Si Aida, na-deworm ko na rin yan. Na-deworm ko yan. Yan si Darna. Sug. Ito naman si Mina guys. Okay na yung katawan niya. Yan. Hindi na masyado payat. Na-deworm ko na. Pero next month, deworm ko yan ulit. Kasi hindi pa yan nakastahan. At saka si Whitey, na-deworm ko na rin yan. Kasabay sila ni Mina, ni Aida. Yan si Whitey. At saka si Fe. Yan, na-deworm ko na rin yan. Si Fe. Saan si Lorna? Ito si Lorna pala. Dito si Lorna. Yan si Lorna. Ito. Yan siya. Kumakain na. Sorry na guys sa video ko guys na walang edit na to. Raw video lang talaga. Pagkatapos upload, yun lang. Pagkainan nila. Yan na si Mina. Lakas na kumain. Si Mina. Saka dito ka. Doon yung manok ko na kulungan, maliit lang. 45 days ko dyan. Farm tour ka kayo guys. Ito yung backyard lang talaga ito sa akin. Tapat lang ng bahay namin. Ayan. Diyan yung 45 days ko. Broiler. Ayan. Oh. Yun lang sila. Tapos ito na yung pakainan ko ng kambing. Dito kami. Standby dito. Yung mga molasses ko nandyan. Mga vitamins sa mga alaga natin nandyan. Oh, hihingi naman si Whitey ng feeds. Oh. Ubus na raw. Ayun guys. Dito naman yung mga native ko. Yan, native chicken ko. Yan. Seven yung anak niya. Seven na piraso. Ayan si Panda. Hi, Panda. Ay, si Junmar. Lumapit. Yan si Cream. Buntis yan si Cream. Kulang daw. Oh my God, naman ditong pitch. Nanghihingi pa sila. Yan. Yan sila kumakain, guys. Doon yung damuhan. Guys, tingnan mo yun. Tingnan nyo yung tapat lang kami ng dagat guys. Thanks for watching. Bye bye.